Mayor ng Calbayog City sa Samar, patay nang makaengkwentro ang ilang mga pulisya. Patay sa shootout si Mayor Ronaldo P. Aquino, naganap noong Marso 8 alas 5:30 ng hapon sa Labuyaw Bridge, Barangay Lunoy, Calbayog City. So itong si Mayor Aquino ng Calbayog City na residente ng Barangay Trinidad sa Calbayog City, at ang mga kasama niya pang iba ay dead on the spot, habang ang isa naman ay dinala sa St. Camillus Hospital. Base sa PNP, hindi ambush ang nangyari sa Calbayog na nagresulta sa pagkamatay ni Mayor Ronaldo Aquino. Base sa unang report, pinaulanan ng bala ang sasakyan ni Aquino at gumanti lang ang mga bodyguards. Namatay ang isang gunman na isa palang pulis na nakabonet. Patay din si Aquino at kanyang mga kasama. Ngayon may lumabas na another report galing sa PNP na si Aquino ang unang nagpaputok ng baril sa dalawang nakabuntot na sasakyan kasi suspicious daw. Bale, mga katropa yan, no? Mga katropa, so sabi ng PNP, gumanti lang daw sila ng putok nang pinaputukan sila ng van na nasa nila, na hindi nila alam na si Mayor pala ang sakay. Ang mga sakay naman ng dalawang van na nasa likuran ng van ni Mayor ay mga taga PNP, IMEG at PDEO. Gusto naman ni Congressman Sarmiento na hindi isama ang PNP sa investigasyon. Hindi ang PNP ang mag-iimbestiga. So gusto niya taga-NBI ang mag-iimbestiga. So ayan, may latest report tayo. Kasama sa mga namatay sa shooting incident sa Calbayog ang Chief of Provincial Drug Enforcement Unit o PDEU na si Captain Joselito Tabada. Nakarecover ang kanyang bangkay sa ilalim mismo ng tulay. Itong si Chief of Provincial Drug Enforcement Unit na si Joselito Tabada ay isa ding Chief of Police sa Gandara, Samar. Bale, umakyat na sa 6 namatay sa insidente. Ito ay si Mayor Aquino, Tines Abayon, driver ni Mayor Aquino, PSSG Rodio Sario, security ni Mayor Aquino, at isang civilian, PSSG Romeo Laoyon of PDEU, at si Captain Joselito Tabada of PDEU. Shit!
Mama. Kuya, kung mo to. Akong gagamit. Really? No. Nag-report na tuan? Sira lang nagpaputok?